Magandang araw sa atin lahat, mga kabayan, no. Saan man panig kayo na digdig naroon, dito na naman tayo sa another episode ng ating Badong Aratlis Vlogs. Pag-uusapan po natin ngayon, araw po ng Huwebes Santo, itong panawagan natin, no, sa mga nag-endorse dito sa yung mga may-ari ng ini-endorse nitong mga produktong ini-endorse nitong mga artista na kumakalaban sa ating pangulo, no. Marami pa rin tayong pag-usapan bukod diyan. Kaya lang, bago natin pag-usapan 'yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Pakipindot mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa dito sa ating lupunan, sa loob at labas ng ating bansa. Dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan at may pinapanigan. Ang pinapanigan po natin ay ang mamamayang Pilipino. Kaya ano pang hinihintay mo? Pindot na! Okay, pag-uusapan natin. Yun nga, no, yung mga mananawagan tayo sa mga may-ari na mga ine-endorse na produkto nitong mga anti-Duterte na mga artista. Pero bago yan, ito muna, mga maliliit na balita muna. Wala pa rin pong katapos. Ito muna nga na yung sa 4-piece. Siguro, napanood nyo na lahat, no? Na may nagte-trending na 4-piece na isang alin na 4-piece beneficiary, di ba? Tapos nakatanggap ng 8,000. So nung tinanong siya, parang kasya na ho ba yung 8,000, no? Sabi ba naman hindi ho kasya to. Baka isang linggo lang nga to. Ibig sabihin, kung isang linggo lang sa kanila 8,000 para masatisfy yung pangangailangan nito ni ate at ng kanyang pamilya. Kinakailangan niya palang kumikita siya ng 32,000 kasi 8,000 one week. So 16, 32,000. 32,000 ang dapat kitain ni ate para mapagkasya niya lang sa kanya, ang budget sa kanyang pamilya. Ang tanong ko, kung wala tong COVID-19, saan kumukuha ng 32,000 si ate? Yeah? Mga palaisipan. Kaya minsan nakakasama rin ang loob na dapat yung mga nakatanggap ng 8,000, di ba? Meron kasi sa bandang probinsya tatanggap lang ng 5,000. Yung katabing-katabi lang ng NCR, yung Bulacan. Halos pareho na yung gastos, di ba? 5,000 lang tatanggapin. Pero hindi pa nakakatanggap. Ibig sabihin, ma-appreciate pa nila yung 5,000, baka magpapasalamat ng gusto, no. Yun lang naman yung gusto natin marinig minsan, no, yung maraming salamat po, malaking bagay na po 'to, pagkakasyay na namin kahit na alam namin na hindi kapos, kapos pa tong 8,000. Kapos pa pabayaran. Parang magkano ba yung ang point ko, kung 4-piece nga yung ate na yan. Te, 4-piece ka eh, di ba? Ibig sabihin, kung 32,000 ang pangangailangan mo, may iba pa ka pang pinagkikitaan na umaabot ka ng 32,000. Kung kumikita ka na ng 32,000, mahigit. Kasi ano pa lang yan eh. Pangkain pa lang yung pinag-uusapan siguro natin. Dapat tanggalin ka na sa 4-piece. Kaya dapat nire-review rin eh, di ba? May independent din ng taga-review kung nararapat nga talaga sila sa 4-piece. Baka kasi ang matinding question kasi dyan sa 4-piece na yan, baka itong imbis na makatulong to sa mamamayan, lalong nagiging dahilan to para maging tapat, tamad at palasa yung mga miyembro ng 4-piece. Sana hindi naman lahat, no? Kasi kung ikaw nabibigyan ka ng tulong, sanay ka na natutulungan, ang level sana ng appreciation mo tumataas din, no? Yung pagpapasalamat sa mga taong tumutulong sa'yo.
Ikalawa, ang alam ko dapat ang porpoise eh pantawid lang. Ibig sabihin pantawid, hindi siya permanente. Pantawid lang dahil pansamantala na nawalan ka ng trabaho. Kaya dapat hindi siya permanent na yung tao niya panghabang buhay na porpoise. Hindi naman yan yung senior citizen na yung panghabang buhay na yung senior citizen. Kung may benefit sa senior citizen, panghabang buhay, di ba? Si 60 plus na siya. Pero yung porpoise dapat hindi ganun eh, no? Anyway, tsaka na yan reviewin nila. Para naman yung may mabigyan natin ng porpoise, siguro yung mga taong walang wala, yung talagang yung hindi sanay talaga ng yung hirap na hirap talaga, bigyan mo ng benepisyo ng porpoise. Baka ma-appreciate, no? Minsan masarap tulungan yung na-appreciate yung tulong mo, eh. Di ba? Pero yung parang yung karapatan pa nila, karapatan nila na tulungan mo sila at tungkulin mo na tumulong. Masakit din minsan na mapanood yung mga ganyang bagay. Anyway, baka pwede rin naman dahil sa angulo ng nagtatanong, di ba? Bakit nga naman niya itatanong yun kung kapos? Mamaya, iniisip, alam niyo naman, hindi naman siguro katalinuhan si ate. Baka iniisip niya pag sinabi niya sapat na, hindi na siya bigyan uli. Di ba? Baka yun yung lumalaro sa isip niya. Or, baka naman akala niya pag sinabi niyang kakapusin bibigyan siya nung nag-interview. Pero kung ang tanong sana paano niyo pagkakasyahin yan, siguro mas maganda yung may sasagot ni ate, di ba? Ano yung kinakaya mo, bato? Iluwa mo yan, luwa. Hindi kang aso ka. Okay. So, punta na tayo rito sa isa pa. May isa pang issue ako na walang katapusan yung ano, no? Sari-sari pa rin yung lumalabas na ang kay Leo, Francis Leo Marcos. Sari-sari pa rin yung lumalabas na nagpapatotoo na hindi siya Marcos, na may testimonya si Bongbong, o may nagsabi yung isang Romualdez, o nagsabi yung kamag-anak ng mga Marcos na hindi siya Marcos. Immaterial po lahat yan eh. Hindi po namin siya nakilala o hindi natin siya nakilala dahil Marcos siya. Maraming ang Marcos, hindi natin naman kinikilala eh. But si Bongbong lang ba, tsaka si Aimee yung mga Marcos? Baka nga marami sa viewers natin hindi kilala kung na may isa pang kapatid, si Irene. O na may isa, marami pang yung mga pamangkin. Kaya po natin nakilala to dahil dun sa mayaman challenge, yung challenge niya yung mga mayaman niyang kapitbahay at saka lahat ng mayaman sa Pilipinas na tumulong, yun po yun. Kahit po anong paliwanag nyo na hindi siya Marcos o siya ay nagbabalat kayo o kung ano paman, hindi po siya importante. Ang importante, yung tumutulong ba si Leo, Francis Leo Marcos o hindi. So, tigilan nyo na yung nagre-research pa mahabang oras eh, no? So, hindi ho siya kinilala dahil siya ay gumamit ng Marcos. Kung hindi, yung dun sa mayaman challenge. Okay, punta na tayo rito sa pamagat ng ating vlogs ngayon, no? Bakit tayo nananawagan? Alam nyo kasi, eto pong pandemic na to, pandaigdigan, paulit-ulit na tayo nagpapaliwanag dito. Hirap po kasi sa part namin, maliliit lang po kami, konti lang ang aming subscribers. Wala pang 40,000 ang subscribers ko. Tapos ang nilalabanan mo ng propaganda, itong mga ABS-CBN, GMA7, Inquirer, mga dyaryo, di ba? Tignan nyo naman yung nangyayari kasi para mapakita lang sa inyo. Very visible po ang ating Pangulo, ang IATF, Interagency Task Force, para dito sa COVID. Halos araw-araw, gabi-gabi, tuwing umaga, meron pa sa gabi, may update po sila, no? Naka-live, ina-update po nila yung nangyayari dito sa
paano tumutugon yung pamahalaan. Nakikita nga natin na wala nga tinatago eh, di ba? Yung sinasabi nila transparency, eto na nga, nilulutas nila on air, no? Yung mga problema na hindi nakakarating yung 8,000 sa mga mamamayan, nilutas nila. Kaya nga nadagdagan ng 3 milyon eh, di ba? Kasi yung sinasabi nung ano, LGU, kulang yung listahan ng DSWD, nagdagdag ng 3 million, no? Na hindi peso sa 3 million na beneficiaries. So, lahat po 'yan ginagawa ng gobyerno, sabay meron lang magsasalita. Tignan niyo ha kung gaano ka unfair. Ang daming ginagawa ng gobyerno. Sabay may isang tao lang na magsasalita na against sa gobyerno. Ehe-headline nitong Inquirer, Philippine Star. Tapos dahil naka-headline na sila, pwede nang pick-upin ng GMA7, ABS-CBN. Na parang yun na yung buong naganap. Pag sinabi nila na walang malinaw na plano, pinick-up na ng lahat, wala na malinaw na plano. Samantalang, lahat tayo saksi kung anong ginagawa, quarantina, pinapaka namimigay yung local government ng mga food stub, mga foods package, etc. Mga relief goods. Wala pa rin plano para sa kanila kasi may nagsalita na yun lang ang ginawa niya sa buhay niya. Nagsalita lang na walang plano. Yun yung halimbawa, no? Na mahirap. Tapos, may magsalitang isang artista, kinukover ka agad nila yan, no? Ilalagay na sa headline na gantong-gantong artista. Ang hirap, biruin mo, trabaho na trabaho tong pamahalaan. Tapos ang unti lang, kumpara sa ibang bansa, ang unti lang ng ating biktima, no? Kung, hindi ko sinasabing unti lang, mga 3 piraso lang, hindi po. Kumpara sa US, kumpara sa mayayamang bansa, nas sagana sa PPEs. Kasi lagi nila sinasabi, mass testing, mass testing. Ito po mga bansang to, sagana na sa mass testing, sagana sa PPEs, pero mas konti pa rin yung mga pasyente natin ng, yun nga, yung mga, namamatay. Wag na kasi sinasabi naman nila, dahil onti lang yung natetest natin, konti lang yung resulta, yung namamatay. Wag nyo sabihin na pati yung namamatay, tinatago, okay? So sa lahat po nang yan, pag may isang artista na naman ang nagsalita na hindi niya naunawaan, na anong ginagawa ng gobyerno? Mumurahin pa yung presidente. Yun na i-cover nila. So dumarating ngayon sa mamamayan na walang ginagawa yung ano, no? O walang malinaw na plano. Merong isang araw na talaga tinignan ko yung mga date ng mga pagpapaskil nila ng sa Twitter at kung saan nag Instagram, parang isang araw yung mga artista nag merong kampanya na siraan yung ating pangulo, no? So sabi ko yun, kinakagat yun, di ba? Tayo ilan lang yung nararating natin, yung mga vloggers na pabor kay Duterte, konti lang yung nararating namin kumpara sa nararating pag nag-tweet yung isang artista. Konti lang yung mararating, pero kina-capture ng Inquirer, kina-capture ng GMA at kung sino-sino, biglang dumadami yung napaparating. So lugi yung mga pro Duterte. So ngayon, kahit na mas marami yung sumusuporta kay Duterte, lugi sa media wars, no? Totohanan naman. Kinakailangan doble kayo yung mga pro Duterte vloggers para maiparating sa mga tao. Paano yung mawalang computer? Paano yung di nanonood lang sa TV, 'di ba? Talon-talo sa propaganda. Kaya kahit na ang dami ng ginagawa ng gobyerno, magrarally pa rin. Samantalang ang tanging gagawin lang sana nila, hintayin. Parating na yung 8,000. Rally. Kaya yun yung naging normal. Pagka hinuli mo naman, babanata na naman ng bakit hinuhuli, nagugutom lang naman.
nakukuha nyo. Okay. Wala na tayong magagawa sa mga politiko eh. Ano na nila yan eh. Trabaho na nila yan. Mga senador na ayaw. Pero may magagawa tayo din. Ang magagawa natin sa politiko, hindi natin sila iboboto sa susunod na eleksyon. Tinanda na naman natin yan eh, di ba? Kung sino-sino sila. Hindi na natin sila iboboto sa susunod na eleksyon. Pero itong mga artista, hindi po pwedeng wala rin tayong magawa. Hindi naman sila tatakbo eh. Hindi natin pwede sabihin, hindi namin kayo iboboto. Meron po tayong magagawa. Ito nga yung panawagan natin. Nananawagan po kami. May mga ini-endorse na produkto yan eh. Di ba? Wawarningan na po natin itong mga produkto na ini-endorse po nila. Kung kayo po ay pag-may-ari ng kumpanya na ini-endorse ng mga artista na patuloy na nambabastos sa ating presidente, patuloy na nananawagan na mawala sa pwesto ang ating presidente, eto po yung sasabihin namin sa inyo. Nananawagan po kami, no? Ang pagtahimik nyo po, kumbaga kinukonsente nyo, di ba, endorser. Kasi dapat nire-reflect niya, di ba, yung values ng inyong produkto. Diba? Endorser nyo siya eh. Kaya nyo siya kinuwang endorser. Yung inyong produkto, nakita nyo na bagay sa kanya. So kung ganun, kung ang artistang to ay nambabastos na sa presidente, kung ang mga artistang ito ay kumakalaban sa presidente o nananawagan na matanggal ang presidente sa panahon na may krisis tayo, eh, ibig sabihin at patuloy nyo silang endorser, pareho kayo ng paniniwala o hindi nyo lang alam na ganun, no? So, sinasabi na namin sa inyo kasi hindi po kami papayag na wala silang tigil sa kababanat. Wala silang tigil sa pambabastos, tapos endorser nyo pa rin sila. Kung hindi, maniniwala kami. Eh, magbibigay naman tayo, baka hindi nyo palang alam eh, di ba? Kasi values ng kumpanya nyo ba? Ang tanong ko, yung kumpanya nyo ba naniniwala na dapat bastusin ang ating Pangulo? Yung kumpanya nyo ba, yung produkto nyo naniniwala na dapat matanggal sa pwesto ang ating Pangulo? Kasi yan yung sinasabi ng endorser ninyo. Kakabit na yan eh, di ba? Ngayon, bilang kami supporter ng Pangulo, nananawagan kami sa inyo. Nailinaw nyo yung posisyon nyo. Kasi kung pareho yan, endorser nyo pa rin sila, eh mananawagan na rin kami na huwag na supportahan yung produkto nyo. Kasi kayo mismo ay tutol o binabastos nyo ang ating Pangulo. Kayo mismo, through your endorser, ay gustong mapatalsik ang ating Pangulo. Yun po yung ibig sabihin namin. So ngayon po, pinapanawagan ko, wala pa po nananawagan ito eh, sa mga viewers po natin. Hindi ko po kilala yung mga artista na yan eh. Ilagay nyo po sino yung mga artista sa comment at ano yung produkto nilang ine-endorse. Gagawa tayo na hakbang makalipas sa mga kalahating buwan. Siguro naman, nakagawa na ng aksyon itong mga may-ari ng kumpanya ito na nag-endorse, ine-endorse ng mga artista na yan. Halimbawa, yung artistang nagmumura sa Pangulo ng Pilipinas, maganda bang attitude yan para maging endorser ninyo? Ibig sabihin, okay sa inyo yun na ang endorser ninyo ay minumura ang presidente ng Pilipinas. Okay sa inyo yung endorser ninyo ay pinalalayas ang isang lehitimong pangulo ng Pilipinas. Di ba? Legitimate po yun. Hinalal po yun ng tao. At hindi lang po simpleng hinalal ang ating Pangulo. Overwhelming. At nung nanalo na, hanggang ngayon, napakataas po ng suporta sa tao. Baka kayo yun, yung mga produkto na to. Baka kayo yung nag-u-joke sa endorser ninyo na manawagan na mawala ng ating Pangulo. Eh, tatandaan po namin yan. Kaya po, nakikiusap kami sa inyo. True sa inyo, natigilan ng mga artistang to kasi marami po silang tagahanga.
na naguguluhan. Kasi ang sinasabi nila, ang dahilan ng lahat ng ito, hindi yung COVID-19 virus eh, kung hindi si Pangulong Duterte. Diba? Eh, kung sila nga naniwala, either sila naniniwala or may nagpapaniwala sa kanila, mayroon taong nasa likod nila, baka maniwala rin po itong mga mamamayan sa kanila na ang tanging solusyon sa problema natin sa virus na ito ay mawala ang Pangulong Duterte. E tapos endorser nyo sila. Ibig sabihin yung produkto nyo, ganun yung pananaw, no? O kayo mismong may-ari ng produkto na in-endorse. Papa-comment po natin yan. I-comment nyo po mga viewers yung artista na lumalaban sa Pangulo natin at ano yung produktong in-endorse niya. At nang malantad po sa susunod nating mga vlogs, eh ilalantad po natin na ito pong produktong ganito na in-endorse ng anti-Duterte na artista. O, di ba? Hindi po po tayo nananawagan na baka naman kasi hindi nila alam na yung nag-e-endorse sa kanila. Kasi busy sila eh. Busy sila nagpapatakbo ng kumpanya nila eh. Baka nga ngayon, busy sila sa pagtulong sa Pangulo. Hindi nila namalayan na may artista pala sila. Kunwari, 12 ang artistang nag-e-endorse sa kanila. Yung isa pala ron sa 12 na yun, hindi nila nahalata. Yung pinaka walang pangalan o pinaka hindi sikat, yun ay kumakalaban. O di, alam na nilang pwede nilang gawin. Pwede nilang bitawan yung endorser na yun. Di ba? Hindi namin kayo tinuturuan. Pero ganun po talaga yun. Kasi, kung basto sa Pangulo yung nag-endorse ng produkto nyo, ano na lang lalabas sa produkto nyo? Halimbawa, ang produkto nyo ay yung pantapal. May nakikita ako parang isa yun sa mga ano eh, di ba? Ikukumpirma namin, ayaw naming lumabas na fake news eh. Gusto namin sumunod. Sumusunod po kami sa atas ng Pangulo na huwag magpalaganap ng fake news. Kaya titiyakin ko muna na yung naiisip kong artista. Kasi may kamukha yun eh. Baka yung kamukha naman yung naiisip ko. Titiyakin ko muna na talagang yung artista na yung sikat yun, tapos may kamukha na ang ini-endorse eh parang pantapal. Alam nyo na kung ano yung pantapal. Oh, ibig bang sabihin yung may-ari ng produkto na yun, anti-Duterte din? Yun nga, dapat ilinaw mo yun. Yung may-ari ka ng pantapal na yun. Ilinaw mo yun na hindi ko sinusuportahan yung pananaw nito, kaya mabuti pa, ano maganda sa kumpanya mo ngayon. Kasi mananawagan talaga kami para matigil na to. Wala kasing ano eh, walang sanction eh. Hindi mo pwedeng demanda na ano, kasi pananaw nila yun, di ba? Kaya magbibigay din kami ng pananaw namin. Ang pananaw namin, mananawagan kami. Ikukumpirma lang namin muna lahat. Ayaw namin, sumusunod kami na huwag magpalaganap ng fake news. Diba? Pero pag nakumpirma na namin na yung produktong yan, ini-endorso nito, at ito ay may mga sinabing pambabastos sa Pangulo, ilalantad namin yan at mananawagan din kami. Kung ano yung panawagan namin, eh may idea na kayo. Pero pansamantala, binibigyan namin kayo ng pagkakataon na i-review ninyo yung mga artista nyo nag-endorse ng inyong produkto. Baka naman, hindi kayo aware. Diba? Baka ikasira. Baka naman, 20 pala yung nag-endorse ng produkto nyo. Isa lang dun yung nambabasto sa Pangulo. Madamay pa yung buong produkto nyo. Yun lang po yung panawagan namin sa inyo. Review rin, diba? Kasi hindi na rin ho kami titigil. Kawawa naman ang Pangulo kung sino-sino na lang ang bumabatikos. Eh politiko, nilalantad naman namin. Wala naman naniniwala sa mga politikong naninira sa Pangulo. Wala po naniniwala eh. Eh ilang beses na nanawagan niya na mag-rally. Wala eh. Pero baka yung mga artista kasi, marami naniniwala. Ngayon lang kasi nila ginawa yan eh. Malawakan ganyan.
May pa isa-isa, mga laos na artista, si Jim Paredes, si Lea, ang pangalan, hindi Lea Salonga, yung isang Lea, yung mas matanda. Lea ba yung Navarro, oh, di ba? Alam na natin niya na kumakalaban. Kaya lang, wala naman yatang ini-endorse na produkto yan, kaya walang problema. At ganun din, wala rin naniniwala naman dyan sa mga yan, lalo na kay Jim Boy Koljax. Si Jim Boy Koljax Paredes. Eh, sino maniniwala dyan sa tao na yan? Okay? So, yun po yung panawagan namin sa mga may-ari ng mga produktong ini-endorso. Malapit na po kaming manawagan din na laban naman sa mga produkto nyo pag pinanatili nyo silang mga endorser. Hanggang dito na lang, mga kapatid. Hanggang sa muli natin pagkikita-kita. Dito pa rin sa inyong paboritong tambayan ng mga issues panlipunan, Badong Aratilis po.